So magandang araw, grade 6. So welcome po sa ating pang-pitong linggo para sa mathematics. So our topic is about division of whole numbers and decimal numbers. After going through this module, you are expected to divide whole numbers by decimals up to 2 decimal places and vice versa, and mix decimals up to 2 decimal places. So, pag sinabi nating decimal, it comes from the Latin word decima. So, meaning po noon, 10th part. Although we are using different notation, we are still considering the non-negative rational numbers. Division of decimals, just like multiplication, can be done using either the fraction method or the decimal method. So, let us divide 49 by 7/10. So, ito ay 49 divided by 7/10. So, 49 ang nasa loob pag tayo ay nag-divide. So, divided by 7/10. Now, ito po ang ating divisor. So, kailangan ng divisor natin is whole number. So, paano po yung gagawin? So, we adjust po yung decimal point. Kung ilang adjust po tayo dito, papuntang kanan, ganun din po ang i-adjust natin dito sa dulo ng 49 kasi ang 49 ay whole number. So, ibig sabihin, ang decimal point niya ay nandito sa dulo ng 9. So, a-adjust din po tayo ng isa. So, halimbawa, dito, so isa, so kung nandito ang decimal natin, so isa din. So, mag-adjust tayo ng isa. So, ano mangyayari doon sa space na nandito sa after ng 49, dadagdagan natin siya ng 0. So, mangyayari sa kanya, so kung i-rewrite natin yan, 490 divided by 7. So, yan po ang mangyayari sa kanya para maging whole number ang ating divisor. So, ngayon, if we are going to solve this, so sa 4, hindi pwedeng i-divide sa 7. So, sa 49, we have 7. 7 times 7 is 49. 49 minus 49 is 0. So, bring down 0. So, 0 divided by 7 is 0. So, 0 times 7 is 0. 0 minus 0 is 0. So, walang remainder. So, ang answer po natin dito is 70. Then, we have learning task 1. Let us find the quotient and check. So, paano nga po uli yun? So, nakikita natin dito na ang divisor is in decimal form. So, kailangan gawin natin siyang whole number. So, kung ilang move tayo dito, so isa. So, mag-a-adjust din po tayo ng isa. So, lagyan natin siya ng kulay. Dito, isa ang i-adjust natin. Kung nandito ang decimal point natin sa 208, mag-adjust tayo ng isa. So, dadagdag tayo dyan ng 0. So, kaya ang mangyayari sa kanya, 2080 divided by 8. Then, so 20 divided by 8 is 2. 2 times 8 is 16. So, 20 minus 16 is 4. Bring down 8. And 48 divided by 8 is 6. 6 times 8 is 48. 48 minus 48 is 0. So, bring down 0 again. So, 0 divided by 8 is 0. 0 times 8, 0. 0 minus 0 is 0. So, walang remainder. So, ang answer natin dito is 260. Paano natin malalaman kung tama ang 260? So, multiply natin siya dito sa 8/10. So, dapat ang magiging answer natin dyan is 208. So, try nga natin i-multiply. So, 260 times 8/10. Okay, so 0 times 8 is 0. 6 times 8 is 48, so carry 4. 8 times 2 is 16, plus 4 is 20. Tapos, isang decimal place lang siya, so nandito ang ating decimal
point. So, kaya 208 talaga yung answer. Ibig sabihin, ang 260 natin is tama. Number 2. So, ganun uli siya. So, i-adjust natin ito ng isa. Adjust din yung dulo natin ng isa. So, kaya magdadagdag tayo ng 0 dyan. So, siya ay magiging 3,550 divided by 5. So, 35 divided by 5 is 7. 7 times 5 is 35. 35 minus 35 is 0. Bring down 5. 5 divided by 5 is 1. 1 times 5 is 5. 5 minus 5 is 0. So, bring down 0. 0 divided by 5 is 0. 0 times 5 is 0. So, 0 minus 0 is 0. So, walang remainder. So, ang answer natin dito is 710. Number 3. So, same procedure. So, ang 6/10, gagawin natin whole number. Ilalagay natin sa dulo yung decimal point. So, dito, kung nandito ang decimal point, dagdag tayo ng isa kasi dagdag tayo sa kabila ng isa. So, meron tayong space. So, ito ilalagay natin ng 0. So, magiging 3,120 divided by 6. 31 divided by 6 is 5. 5 times 6 is 30. 31 minus 30 is 1. Bring down 2. So, 12. 12 divided by 6 is 2. 2 times 6 is 12. 12 minus 12 is 0. So, bring down 0. So, ang technique natin ito, kung 0 naman yung pinakahuli nating digit dyan, taas na lang natin siya kasi 0, 0 din naman ang magiging answer. So, magiging answer natin dito is 520. So, how is the division done with decimals? How do we divide decimals or mix decimals by decimals? So, paano naman pag decimal by decimal? These are the steps in order to divide mixed decimals by decimals. For example, we have 25 hundreds divided by 5 tenths. So, paano po yan? So, tulad ng sinabi ko kanina, ang rule natin, dapat ang divisor natin is whole number. So, paano nga ulit natin gagawin whole number? I-adjust natin siya hanggang sa pinakadulo. So, ilang move ba ito? So, isa lang. So, kung ito ang decimal natin, dito sa 25 hundredths, kung isa lang ang move natin dito, isa lang din natin siya i-move. So, kaya ito, dito mapupunta. Okay? So, ang mangyayari dito, magiging 2 and 5 tenths divided by 5. So, paano tayo mag-divide dito? Okay? So, 2, ang una mo natin gawin is itapat natin yung decimal point. Kung nandito ang decimal point, doon din nakatapat dito sa ating quotient. So, itapat natin siya dito. Then, pwede ba tayong mag-divide dito sa 2, sa 5? So, hindi. So, lagyan natin siya ng 0 sa unahan. Kasi hindi pwedeng mag-divide dyan. So, ngayon, sa 25, pwede na. 25 divided by 5 is 5. 5 times 5 is 25. 25 minus 25 is 0. So, ang answer natin dito is 5 tenths. So, in dividing decimal or mixed decimal by decimals, we have to use the following steps. So, una natin gagawin is i-change natin divisor sa whole number. So, sabi ko nga, i-change natin sa whole number by adjusting or by moving the decimal point to the rightmost, so pinakakanan, sa pinakadulo. Then, pangalawa, move naman natin yung decimal point sa dividend depende kung ilang beses natin minove yung nasa divisor. Kung isa lang ang move natin sa divisor, yun, isa lang din ang i-move natin sa dividend. Tandaan natin, what we do with the divisor, we do the same with the dividend. Kung anong ginawa natin sa divisor, kung ilang beses tayo nag-move sa divisor, ganun din ang gagawin nating move sa dividend. Third, insert zeros to the dividend when needed. So, pag
halimbawa may remainder pang natitira, dagdag lang tayo ng dagdag sa 0 na dagdag lang tayo ng dagdag ng 0 sa dividend para makahanap tayo ng pinaka answer natin na walang remainder. So ito, meron tayong learning task 2. So magdi-divide ulit tayo. So since ang 900s ay decimal, gagawin natin siyang whole number para sa pamamagitan ng paglalagay ng decimal point sa pinakakanan. So 1, 2. Ilang beses tayo nag-move sa divisor? Dalawa. So kung dalawang move tayo sa divisor, ganun din tayo sa dividend. So 1, 2. Magdadagdag po ba tayo ng 0? So hindi na. So kaya mangyayari dito, parehong nasa dulo yung decimal point, so magiging 81 divided by 9. And 81 divided by 9 is 9. So 9 times 9 is 81. 81 minus 81 is 0. So ang answer natin dito is 9. Sa number 2, ganun uli, adjust natin siya. So ito ay 300s. So ilang move tayo papuntang kanan? So 1, 2. Okay, so siya ay magiging 3. So, kung dalawa ang minove natin doon sa 300s, dalawa din sa 7200. So, 1, 2. Okay, so kaya siya magiging 72. 7 divided by 3 is 2. 2 times 3 is 6. 7 minus 6 is 1. Bring down 2. So, 12 divided by 3 is 4. 4 times 3 is 12. 12 minus 12 is 0. So, ang answer natin dito is 24. Okay, number 3. So, same procedure. Move tayo ng dalawa dito. Kung dalawang move natin dyan, dalawa din dun sa ating dividend. Okay, so kaya siya magiging 96 divided by 12. Okay, so 96 divided by 12 is 8. 8 times 12 is 96. And 96 minus 96 is 0. So, ang answer natin dito is 8. Number 4. So, pareho pa din. So, 1, 2. So, sa dividend, 1, 2. So, magiging 96 divided by 16. So, ilan po? So, 6. 96 divided by 16 is 6. 6 times 16 is 96. 96 minus 96 is 0. So, ang answer natin dito is 6. And number 5. So, 1, 2. 1, 2. So, magiging 63 divided by 21. 63 divided by 21 is 3. 3 times 21 is 63. 63 minus 63 is 0. So, ang answer natin dito is 3. And last, number 6. So, move tayo ng dalawa kasi dalawa yung kailangan natin. So, dito rin, 1, 2. So, magiging 49 divided by 7. 49 divided by 7 is 7. 7 times 7 is 49. And 49 minus 49 is 0. So, ang answer natin is 7. So, learning task 3, we will solve the problem carefully by answering the questions below. So, we will use the fourth step in solving word problems. So, yun po yung understand, plan, solve, and check. So, let us understand first the problem. So, in science class, Miss Alcalde had 30 and 6/10 pounds of igneous rocks. She divided equally by weight into 9 different containers. How many pounds of rocks will be in each container? So, ang gagawin natin dito is divide kasi hahati-hatiin natin yung rocks into 9 different containers. So, ito po ay 30 and 6/10 divided by 9. Kung makikita nyo dito, whole number na tong 9. So, hindi na natin kailangang mag-adjust ng decimal point kasi whole number na siya. So, dito,
itapat lang natin yung decimal point dito sa taas. Okay, then divide na tayo. 30 divided by 9 is 3. 9 times 3 is 27. 30 minus 27 is 3. So, bring down 6. And 36 divided by 9 is 4. 4 times 9 is 36. 36 minus 36 is 0. So, ang answer natin dito is 3 and 4 tenths. So, ang answer natin dito is 3.4 or 3 and 4 tenths pounds. Next, number 2, a fisherman caught 15 and 45 hundredths kilograms of fish. He distributed the fish equally among his 5 family members. How many kilograms did each family member get? So we will divide 15 and 45 hundredths by 5 family members. So, hati-hati natin sa 5 family members. So, since whole number na po yung 5, so as is na siya, so itapat na lang natin yung decimal point sa dividend doon sa ating quotient. Then, divide na tayo. 15 divided by 5 is 3. 3 divided by 5 is 15. 15 minus 15 is 0. Bring down 4. So, cannot be. Hindi tayo pwede mag-divide ng 4 divided by 5. So, lagyan natin siya ng 0 dito. 0 times 5 is 0. 4 minus 0 is 4. So, bring down 5. 45 divided by 5 is 9. 9 times 5 is 45. And 45 minus 45 is 0. So, ang answer natin dito is 3 and 9 hundredths kilograms. So, yan po ang mapupunta kada family member. Then, number 3, Marie would like to pour 3 and 5 tenths liters of fresh milk equally into 7 bottles. How many liters of fresh milk each bottle contains? So, hahati-hatiin natin sa 7 bote ang 3.5 liters of fresh milk. So, makikita nyo dito, ang 7 is whole number na. So, wala na tayong i-move na decimal. So, tapat lang natin yung decimal point ng 3.5 sa quotient. Then, ang 3, hindi pwedeng i-divide sa 7. So, ito ay 0. Then, 35 divided by 7 is 5. 5 times 7 is 35. And 35 minus 35 is 0. So, ang answer natin dito is 5 tenths liters. O, liter. So, ito pa ang laman ng kada isang bote. Then, next learning task. So, we will choose the letter of the best answer. So, number 1, what is the quotient when 294 and 45 hundredths is divided by 1 tenths? So, ang 294 and 45 hundredths divided by 1 tenth. So, 0.1. So, since ang 0.1 or 1 tenths ay decimal, gagawin natin siyang whole number. Paano nga uli yun? So, imomove natin yung decimal point papunta sa kanan. So, ilang beses po? Isa lang. Okay? So, dito sa 294.45, so isang beses lang natin imomove ang decimal point. So, kaya siya magiging nasa pagitan na ng 4 at saka ng 5. So, kaya ito ay magiging 2,944.5 divided by 1. So, syempre, lahat naman ng number, kapag dinivide nyo sa 1, ay yun pa ring number. So, ang answer na natin dito is 2,944.5. So, letter B. Next, number 2. So, 59 and 39 hundredths divided by 1 thousandths. So, kung mapapansin nyo dito,
So, mapapansin nyo dito, ang 1,000s ay decimal. So, gagawin natin whole number. Kaya, imumove natin yung decimal point ng ilan. So, 1, 2, 3. So, tatlo daw. So, dito tayo sa 59.39 sa tatlo. So, 1, 2, 3. So, ano mangyayari dito sa space? So, maglalagay tayo ng 0. Kaya, pag dinivide natin siya, magiging 59,390 divided by 1. So, ganyan uli. Since i-divide sa 1, so ito na mismo yung ating answer. 59,390. Letter B. Number 3, how many times greater is 6 and 45 hundredths than 1 hundredths? So, 6 and 45 hundredths divided by 1 hundredths. So, since ang 1 hundredths ay decimal, adjust natin ang dalawa. 1, 2. So, dalawa din dito sa 6.45. 1, 2. So, kaya siya magiging 645 divided by 1 pa din. So, dinivide sa 1. So, automatic, 645 na yung ating magiging answer. Letter D. Number 4, what will be the answer if we divide 819 thousandths by 1 hundredths? So, ang 100 ay 0.01. Okay, so ilan pong decimal i-move natin? 1, 2. Okay, dito dalawa din. 1, 2. So, kaya siya magiging 81.9 kasi doon tumigil yung decimal point, and divided by 1. So, divided by 1 again. So, ito ay magiging 81.9. And last, number 5, what is the quotient if we divide 54 hundredths by 1? 1 tenths. So, 54 hundredths divided by 1 tenths. So, adjust lang tayo ng isa dito sa decimal point sa divisor. So, isa lang din dito. So, magiging 5.4 divided by 1. So, 5.4 divided by 1 is 5.4. Then, next lesson natin is about dividing decimal numbers by the powers of 10. So, ito madali lang to kasi pwede natin gamitin yung utak lang natin para i-divide ito. Adjust lang tayo ng decimal point. So, after going through this lesson, you are expected to divide decimals up to 4 decimal places by 1 tenths, 1 hundredths, and 1 thousandths, and up to 2 decimal places by 10, 100, and 1,000 mentally. So probably you are wondering about the steps in dividing numbers by 1 tenths, 1 hundredths, 1 thousandths, and 1 10,000ths. Notice that it is the same as multiplying 10, 100, 1,000, and 10,000. So pag nag-divide kayo dito sa decimals na to, parang nagmumultiply lang kayo ng 10, 100, 1,000, and 10,000. Tandaan natin, pag nag-multiply tayo ng 10, 100, itong hanggang 10,000, dinadagdagan lang natin kung ilang zero to. Halimbawa, pag nag-multiply tayo sa 10, dagdag lang tayo ng isang zero. Pag nag-multiply tayo sa 100, dagdag lang tayo ng dalawang zero. So, ganun lang po. Or, kung decimal siya, so adjust lang natin ng isa kasi isang zero to. A-adjust natin ng dalawa pag 100 papuntang kanan. So, example, let us divide 5 tenths by 1 tenths muna tayo. So, kung di-divide natin ang 5 tenths sa 1 tenths, so ang 1 tenths ay parang 10. Pag nagmumultiply sa 10. So, ang 5 tenths, ilang decimal places po ba ang 1 tenths? Isa lang, di ba? So, mag-a-adjust lang tayo. Yung decimal natin, adjust natin papuntang kanan ng isang beses lang. Kasi isa lang naman to. So, adjust natin siya ng isa, papunta dito. So, kaya ang magiging answer natin dito is 5. Pag dito naman tayo sa 1 hundredths. So,
So, yung 0.5 natin, since dalawa ito, 1, 2, dalawang decimal place. So, yung ating decimal dito, adjust natin dalawa papuntang kanan. 1, 2. Paano yun? May space. So, dagdag tayo ng 0. Kaya maging answer, pag dinivide natin yung 5/10 sa 100 ay magiging 50. Okay? And, paano naman dito sa 1,000s? So, sulat ulit natin yung 5/10. So, ilang decimal place po ba ang 1,000? So, 1, 2, 3. Tatlo. So, simula tayo dito sa 5/10. Tatlo daw papuntang kanan. 1, 2, 3. So, paano yun? Dalawang space. So, lagyan natin ng 0. So, kaya pag dinivide natin ng 5/10 sa 1,000s, ito po ay magiging 500. So, learning task 1. So, we have, yun ulit, 5/10 divided by 1/10. So, sulat lang natin ng malaki yung 5/10. So, 1/10 lang. Ilang decimal places yung 1/10? So, 1 lang after ng decimal point. So, itong ating decimal point, adjust lang natin ng isa. So, kaya maging answer natin dito is 5. Then, number 2, sulat ulit natin ng malaki para makita nyo. So, we have 96 hundreds. Tapos, di-divide sa 100s. So, ilang places po ba ang 100? So, 1, 2, dalawa. So, itong decimal point natin dito, adjust natin dalawa sa kanan. 1, 2. So, nandito na. So, kaya ang answer natin dito is 96. Number 3, so we have 5 and 1/10. So, divide daw sa 1,000. Ilang decimal places ang 1,000? So, 1, 2, 3. So, simula tayo dito sa decimal point, papuntang kanan ng tatlo daw. 1, 2, 3. So, dalawang space. So, lagyan natin ng 0. Kaya ang 5 and 1/10 divided by 1,000 ay 5,100. Then, we have 6 and 25 hundreds divided by 100. So, ilang decimal place ang 100s? 1, 2, dalawa. So, start tayo dito sa decimal point, papuntang kanan. 1, 2. So, kaya maging answer natin dito is 625. Then, number 5, so we have 37 and 2/10. So, di-divide sa 1/10. Ilang decimal places ang 1/10? Isa lang. So, adjust lang tayo ng isa. So, kaya ito magiging 372. So, how do we divide decimals by 10 naman? 10, 100, or 1,000? Mentally, to what direction do we move the decimal point? So, if you are dividing decimal by 10, then move the decimal point 1 decimal place to the left. So, pag magdi-divide naman tayo sa 10, 100, and 1,000, papunta namang kanan. So, tingnan natin sa example. So, learning task 2. So, divide natin. So, pwede kayong mag-ask sa inyong parents to use stopwatch o orasan kayo kung gaano kayo kabilis magawa nito. So, tingnan natin dito. So, we have 810 and 2/10. So, divide 100. Ilang 0 ang 100? 1, 2. So, dalawang 0. So, adjust natin ang decimal point papuntang kaliwa. So, 1, 2. So, kaya nandito na siya. So, maging answer natin dito is 8 and 102 thousandths. So, kasi nag-adjust na siya. Nandito na siya. Nandito na siya. Number 2, 72 and 900 divided by 10. So, ilang 0 ang 10? Isa. So, punta tayo sa kaliwa ng isa. So, 1. So, nandito na siya. So, kaya magiging 7 and 209 thousandths.
Number 3, we have 960 thousands divided by 1,000. So, ilang 0 ang 1,000? 1, 2, 3. So, adjust tayo ng tatlo sa kanan, sa kaliwa. 1, 2, 3. So, nandito na ang decimal point. Ano mangyari sa spaces? So, lalagyan ng 0. Okay, so kaya mag-i-answer natin dito is, so dito ko nilalagay sa baba. So, 0.0009660. So, ano mangyayari doon sa unahan ng decimal point? Wala kasing number na nakalagay. So, lagyan natin siya ng 0. Kasi walang whole number. Then, number 4, we have 6 and 903 thousands divided by 100. Ilang 0 ang 100? 1, 2. So, dalawang adjust tayo ng decimal point. 1, 2. So, nandito na ang decimal point. Dagdag tayo ng 0 dito kasi may space. And dagdag tayo ng 0 sa unahan. So, kaya siya magiging 0.06903. And number 5, so 2 and 63 hundredths divided by 10. Ilang 0 ang 10? Isa. So, adjust lang natin yung decimal point ng isa sa kaliwa. So, kaya siya magiging 0.263. And number 6, so we have 4 and 943 thousands divided by 1,000. So, adjust, ilang 0 ang 1,000? 1, 2, 3. So, tatlong move tayo sa kaliwa. 1, 2, 3. So, ano mangyari sa spaces? Lalagyan natin ng 0. So, pati yung unahan. So, kaya siya magiging 0.00494 So, let us answer learning task 3. So, solving word problems tayo. So, Mrs. Andres has 35,345 pesos and 85 centavos. She wants to give it to the victims of Mount Taal eruptions in Batangas, Philippines. How much will each family receive if she decides to give it to 10 families? So, divide daw sa 10 families ang 35,345 and 85 centavos. So, divide by 10. Ilang 0 ang 10? So, isa. Okay, so simula tayo dito sa decimal point, papuntang kaliwa, papuntang kaliwa, isa lang daw. So, ito, nandito na siya. So, ang kada isang pamilya ay magkakaroon ng 3,534 pesos and 59 centavos. Bakit 59? Bakit hindi 585? Kasi, pag pera po, 2 decimal places lang tayo. So, ito lang yung 2 decimal places natin. Syempre, i-round off natin siya. Yung katabi ng 8 is 5. So, round up siya. So, kaya magiging 59. So, yun pa matatanggap ng kada isang pamilya. Kung 10 pamilya ang maghahati-hati. Number 2, what if Mrs. Andres decides to divide it to 100 families? How much will each family receive? What good deeds did she have shown? Sulitin natin, we have 35,345 and 85 centavos. So, kung 100 daw ang maghahati-hati, ilang 0 ang 100? 1, 2. So, dalawang places tayo sa kaliwa. 1, 2. So, nandito na siya. So, ang paghahatian ng 100 families ay, so, ang makukuha nila is 353 and 46 centavos. Bakit 46? Kasi kung 2 decimal places pag pera, ito siya. May kasunod pa siya na 8. So, round up tayo kasi 8 yung katabi niya. So, magiging 46. Number 3, Jimmy has 50 cents in his pocket amounting 90 pesos. His 10-cent coins amounting to 12 pesos. How many more 50 cents coins than 10 cents coins does Jimmy have?
So, 50 cents coins niya, nag-total ng 90 pesos pag pinagsama-sama. So, di ba ang 50 cents, kailangan mo ng 2 piraso para maging piso. So, ilang piraso naman pag 90? So, syempre, madodoble siya kasi hati-hati siya sa magiging 180. So, 180 pieces ng 50 cents coins. Then, ang 10 cents coins naman niya, pag tinotal-total ay 12 pesos. So, syempre, para makabuo ka ng piso, ilang 10 cents coins ang kailangan? 10. Kailangan ng 10 pieces ng 10 cents para makabuo ng piso. 12 pesos. So, kailangan mo ng 120 pieces para makabuo ka ng 12 pesos na pag tig 10 cents. So, gaano mas madami ang 50 cents? So, yun ang tanong, gaano mas madami ang 50 cents kaysa sa 10 cents? So, anong gagawin dyan? Ima-minus po. So, pag pinag-minus, mas marami ang 50 cents ng 60 pieces. 60 50 cents coins. So, dividing whole number by 1 tens, 100s, and 1000s is the same as multiplying 10, 100, or 1000. On the other hand, dividing 10, 100, or 1000 is by moving the decimal places to the left, the same number of zeros in the divisor. So, learning task 4, we will choose the letter of the correct answer. So, dito, what is the quotient when 845 and 4500s is divided by 10? Ilang zero ang 10? So, isa. Tanda natin, pag 10, 100, or 1,000, mag-move tayo sa kaliwa. So, i-move natin decimal point ng isang beses sa kaliwa. So, kaya ito magiging 84.545. So, anong letter po yun? Letter C. Number 2, so 36 and 7900s divided by 100. Ilang zero ang 100? Dalawa. So, move tayo. Simula sa decimal point natin, papuntang kaliwa ng dalawa. 1, 2. So, kaya siya magiging 0. So, ito ay magiging 0.3679. So, letter A. Number 3, how many times greater is 78 and 4300s than 10? So, divide natin ang 78.43 sa 10. Ilang 0 ang 10? Isa. So, i-move natin ang isa to. So, kaya siya magiging 7.843. So, letter A. Number 4, what will be the answer if we divide 713.9 sa 1,000? Ilang 0 ang 1,000? Tatlo. 1, 2, 3. So, simula tayo sa decimal point, papuntang kaliwa ng 3 beses. So, 1, 2, 3. So, kaya magiging ano to? 0.7139. Letter D. And last, number 5, what is the quotient if we divide 67 and 5400s sa 100? Ilang 0 ang 100? 1, 2. So, dalawa po. So, starting tayo sa decimal point, papuntang kaliwa ng dalawa. 1, 2. So, kaya ang magiging answer dito is 0.6754. Letter C. So, doon po nagtatapos ang ating talakayan para sa ating Mathematics 6 Week 7. So, I hope po marami kayo natutunan and I will see you next week.